mga pro Duterte tungkol dito sa bantag issue, and they're defending bantag, but Bato is hitting at bantag. Oh. Sige. Tapos si Lorraine nag-react sa aking reaction doon kay Bato, kasi sabi ko kay Bato, well, your boss appointed him or placed him, no? Nag-react si Lorraine Badoy. I don't know what, I didn't take it seriously. Sabi ko lang, well, it's due to Bato's response. So Bato is actually now questioning Duterte, his boss. Roque is defending bantag. Who else is defending bantag? Ado, can you hear? Let's start. Yeah. Okay, go. Yeah, I just naka-cover yung ano eh. Oh, sige. Sige, go. So how do I manipulate the image? Yeah. Okay, good evening. Medyo madilim na dito po sa atin. May good morning sa akin mula, I think, Germany, isang Angela, isang I don't know, blind first blind date, shall we say, for the past few days through Messenger po. Isang caregiver, malungkot at laging bumabati. Then there is the post by by Rafi Tubera, Attorney Rafi Tubera, tungkol dito kay Lotilia, that the NASICOR is calling for the rejection ng Commission of Appointments nitong kay si Rafael Pepo Lotilia, owing to his alleged bias towards, alleged pa sabi ng NASICOR. This NASICOR, well, of course, kasama si Butsunya dyan, who is credible, but yung partner niya, I'm not sure is that credible. But walang solusyon si PBBM dito sa issue ng kuryente, which we will start with in a while.
Well, of course, si Kado and myself, we were at the media forum this morning sa Kamunong Bakery with Henry Lee Bunlyong pushing the hybrid rice for the Philippines. And mukhang malinaw, I don't know, we will ask Kado his reaction to the discussions. Pero yung pinangako ni PBBM na 20 peso rice, which I assume kaya niya inanunsyo sa publiko, 20 peso rice, para nga sa bigas ng consumer, ay hindi po posible mangyari in the next years to come, the way he's going about it. But if he, yes, Kado. Mathematically pwede. Kung ang price sa market, ano hinihingi nilang price? Gusto nila increase sa 24, di ba? Well, first let us clarify, wet rice, or dry rice na, dry palay na, di ba? Hindi kasi kung 44 sa market, 42. Gusto niyang gawin 20. Kaya subsidize na yung 24. Magsasubsidize. Mathematically possible. Ang problema sa kukuha ng pera. Well, maraming problema dyan. We will One problem leads to another. Well, let's assume he was referring to the wet rice, yung hindi pa tuyo, yung palay pa na, but that's, isn't that a bit too high for the palay that is not yet dried? Well, a lot of questions Marami. Oh, and I don't know how we're going to sort this out as we try to figure what the future of the Filipino nation is, but hybrid rice nga is one of the solutions dahil tataas ng 150% to 200 or even 250% ang productivity. Yung 100 kaban, aabot ng 300-350 kabans. So, of course... Nagulat ako, Mentong. Hindi relevant sa mga hybrid rice farmers ang ayuda. Sabi nila. Ang gusto nila is to really let the prices free, let the market prices free. So that yung buying price sa kanila tataas din. Yun nga lang, mawawala rito si Bongbong Marcos dahil ang layo ng 44 sa 20 So, right. Siya kung ano pang-subsidize dyan. So, well, we'll focus on that in a little while. If we have time, we have so many other issues that we have some, of course, technical challenges in the past shows and tonight's show. And by the way, i-anunsyo natin repeatedly today, on Sunday, we will be canceling our Sunday 8 to 10 a.m. show dahil nga exams po ni Ka Joshua, Sunday and Monday. And we have no technical... Kailan yun? Itong linggo. Cancel tayo muna once in a... ito lang linggo to. Itong linggo lang na ito. At makafocus sana, pumasa na si Ka Joshua. Matapos na ating mga disruptions dito sa ating mga paghahanda. Pati technically, even our broadcast now is not easy because maraming normally na ginagawa ko sa controls hindi ko magawa because limitado din ang time and availability ni Ka Joshua while we are discussing these issues. Right now, I don't know how I'm going to move some of the images habang nagmamanipulate si Ka Joshua. Okay. But the other significant discussions we're going to have tonight is, of course, the significance of the 8 billion mark ng populasyon sa mundo at yung aging population na yung ating kaibigan na si Ed Clemente, Dr. Ed Clemente, nag-post sa Messenger na alalang-alala daw ang mundo sa aging population. Sabi ko naman sa kanya, bakit tayo magkaalala? There are robots today. The new 40 is 70 years old. Mas masigla po ang mga 70 years old kaysa 10, 20 years ago.
mas mabuting healthcare. Si Kaado is 74, I'm 71. We're still going strong. We're still fighting, writing, arguing, debating, exposing things. Ano pa ba? So, there's artificial intelligence that can take over many functions. In fact, ang problema, baka ang populasyon na sobrang malaki, na maraming bata, maraming hamon din dahil maraming mga trabaho. Tulad halimbawa, pagka-announcer, yung mga news reports, artificial intelligence na lang ang kailangan. Kasi Kaado, you're saying, di ba, you're planning to have a readout na lang ng mga books mo para ma-i-export mo by internet, instead of physical books na. Si Diego Cagacian, our friend who's editor at Malaya and Manila Bulletin, may bagong site siya na tinatayo. Ang pangalan Occam's Razor. At ipopost daw niya yung ating mga articles, mga quotes from us, Kaado. At babasahin na lang ng artificial intelligence yung mga artikulo natin or quotations from us, or our discussions when we write it down, babasahin na lang ng artificial intelligence dun sa website niya. I don't know why we should worry about the future and the aging population. I think worrying about the aging population are only for those whose population does not form a regular triangle. Meaning older people on top of the triangle and younger people on below the triangle. So it's the model is actually an equidistant triangle. Ang problema kasi like Korea, Japan, nai-invert na yung triangle nila, Mentong. Mas marami matatanda kesa sa bata. Ang problema dyan, actually, yung caregivings. Kung regular ang triangulo ng tatsulok at dulo, ang tulis ay nasa taas at ang base ay nasa baba na malaki. Malaki ang mag-aalaga doon sa mga matatanda sa tulis. Ang problema, yung population control, Mentong. Dahil sa population control, hindi nag-aanak ng marami ang mga tao, kaya nagkakaroon ng eventually this equilibrium between young people and old people. And when old people outnumber young people, the old people will have a problem because there will be less caregivers available for them. Kaado, at I just want to check with Joshua kasi sabi dito ni Glenn Amper, sira man daw ang audio. Joshua, in case you have the time, can you verify the status now of the ear? Well, I'm using my earphone so I have no problem. Ano kayang balita kay Joshua? Well, we'll try to get the latest from him on our technical issues. Ka Joshua, siguro sa second generation transmission yan. Kasi maganda naman ang audio namin ni Mentong, nakakarinig kami. Audio has an echo down, no? Only Mentong. The streaming siguro But yan. it's okay not that not that bad. It's not that bad. Okay. Sige, we'll just adjust siguro, no? Okay, and so, ano pa bang ibang mga pag-usapan natin? Ano bang mga significant things? Of course, one big thing, Kaado, I want ko kung nasagap na ng ating mga listeners, and then ikaw rin, I think 2 missiles hit Poland. Nabalitaan mo na ba yan? Alin? 2 missiles hit Poland. Yeah, oo. Yan malaking issue talaga yan. But nagmadali naman na si Biden, nagsabi na he does not think it is from Russia.
So, sino ang Initial gumawa? report is that Ha? Ano? Ukrainian who are using Russian missiles Mm. try to intercept an incoming Russian missile that was aimed at an electric facility. Mm. Yung missile na nilaunch ng Ukraine, yun ang nag-overflow to Poland. Yun Yun ang, nabasa mo na. Nabasa mo na yung balitang yan. oh, Okay. yun ang Well, initial. yeah, yan ang delikado nga dyan sa mga gerang ganyan. Ano? But I think nakikita natin na si Biden kabado din na makipagbakbakan rekta sa Russia. Kaya nagmadali ang mag-clarify so far. No? Well, that is the danger the world is in right now habang itong Estados Unidos ay naglalaro ng apoy dyan sa Ukraine. At of course, another topic that is important is the Biden-C meeting sa sidelines ng G20 sa Bali, Indonesia. And today is the last day, Today is the last day. Okay, and ano pa ba itong may pumasok ngayon? Missile that hit Poland was Ukrainian. Ayun, malinaw na. May balita na pinadala si Lawrence sa atin. And projectile which according to reports killed 2 people was an S-300 fired by Kiev forces, Russia says. So, Kiev pala po ang pinanggalingan ng missile. That could have caused a nuclear war if people were not careful. And people and the Americans really did not want or does not want a nuclear war. At least na-confirm natin yan. So thank you, Lawrence, for the quick confirmation of what Kaado reported to us. So the world is a dangerous place, which we will also talk about dahil nga nagsalita itong si PBBM doon sa APEC, sa ASEAN, sa Cambodia, no? Na ang mga external nations daw, external sa rehiyon po natin, may stake o may karapatan din, may taya din daw dito sila sa South China Sea, which I am vehemently criticizing. Kasi mali po ang kanyang pagkaunawa ng mga ginagawa nitong external powers ships in the South China Sea. Kaya hindi ba niya naintindihan ang history ng Asia, ng South China Sea, ng Pilipinas? Wala pong mga barkong panggera na pumapasok po rito na mapayapa ang intensyon. Hindi ba sila Magellan ay tumungo dito, nagkukupa na ng mga isla natin ng Espanya. Si Commodore Arthur MacArthur, yung tatay ni General Douglas MacArthur, ang siyang nang himasok po dyan sa Manila Bay, kunwari, gaganahin ng Espanya, yung pala i-occupy ang Pilipinas at makukolonialize ang Pilipinas. Yan po ang stake ng external foreign presence sa South China Sea to create tension, to create trouble, to invade, to conquer, to occupy. So mali po yung pagkaunawa po. I don't know if it is PBBM's own view na kanyang nabigkas po doon sa ASEAN Conference o siya ay nagbabasa lang po ng sinulat ng Department of Foreign Affairs or ni Babes Romualdez galing sa Washington. But that is not the president I think this nation wants and needs, who does not understand history, who has a distorted picture of what these external foreign powers or nations coming into the South China Sea, what their record is and so on. Kado, I'd like to hear you on this matter kasi a president who bases his statements or opinions on fake news will have to be unseated. Mm-hmm. He cannot stay one day more kung nakikinig siya sa mga bobo niya, mga practicumer cabinet, a cabinet of practicumers, no? Mm. In high places.
such as foreign affairs and national defense. There is an abundance of amateurism right now pervading in these two departments, which can send us into the quagmire of a war. Kalokohan yung ginagawa ng mga gago na yan. And I will not be kind, I will not mince words pagdating dito sa West Philippine Sea. There is no issue in the West Philippine Sea. It is a disputed territory among 5 to 6 entities, of which the United States is not a party, of which the United States is not even a signatory to the United Nations Convention on the Laws of the Seas, of which the United States is imposing by its own rules-based freedom of navigation even for its dangerous military equipment, aircraft carriers, destroyers, and warships. These are not supposed to be honored in the freedom of navigation principle under the UN Convention on the Laws of the Seas. Because the freedom of navigation is for commerce, it's for world trade, it's for world peace. It cannot be used as a paseo for war forces, especially for a hawkish country such as the United States. Yes. Hindi pwede yan. Pagka kayo ay may armas pang digmaan, kailangan i-identify nyo ang inyong sarili para there is no misunderstanding. That's But right. the U.S., Mentong, in the north, in the northeast Asia, is even guilty of faking our code, aviation codes of the Philippines and aviation codes of other countries in order to stage espionage, especially in that sea that separates Korea and China. Kaya kalokohan tong ginagawa nila eh. And we will make our voices louder and louder. If they don't stop this propaganda using official offices of the government for U.S. propaganda, propaganda of the West, propaganda of the oligarchs, propaganda of those who have vested interest in the West Philippine Sea. Ayan. Dapat yung mga yan i-expose, dapat patigilin, dapat i-condemn dahil sila nagkikreate ng gulo. Wala hong gulo, wala hong kaaway ang Pilipinas. Kung si Faustino may kaaway, wag niya kaming idamay, wag na tayo idamay. Kung si Manalo may sinisipsipan sa Washington DC at yan si Babes Romualdez, do it in their own time. They can always give the U.S. a blowjob anytime. We will not mind. But if they use their offices to spread fake news, Mentong, nakakahiya. Ibang policy announcements ng Pilipinas ngayon, nanggagaling na sa State Department sa Washington DC, nakakagulat. Alam naman natin na hindi totoo yan. Yan ang mga trial balloons. Na yan ay nagpo-provoke na magkaroon ng conflict where there is none between China and the Philippines, between China and the US. Kaya ang mangyayari dyan, ay lalo na may mga news tayo rito didiskusyon mamaya. At yung detalya, mamaya ako na rin palalawigin. Okay. Kailangan lang magkaroon tayo ng sense of reality dito. Huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga propaganda ng Amerika.
Okay. Ito po, message sa atin, BBM's quip that external forces have a legitimate stake in the South China Sea. He is undoubtedly speaking as a foreign agent with nary a daylight's difference between him and his subalterns. After all, can the spring rise above its source? There's another controversy, Kado. Si Bantag. Dinidepensahan po nila Roque, Attorney Harry Roque. Pero nung nagtataka ako, binabanatan naman si Bantag ni Bato. Sabi ni Bato, yung sinasabing deep dive na pool na ginagawa ni Bantag ay unbelievable. Kaya nag-comment ako doon sa komentaryo ni Bato. Sabi ko, boss mong nag-appoint yan. Kasi parang dating, di ba? Kinikriticize ni Bato, si Bantag, na dinepensahan talaga ni Digong nung kanyang inappoint yan. In fact, pinanood ko po yung depensa ni Digong. Believe daw siya kay Bantag. At yung huling sabi niya, si Bantag, gusto ko, sabi niya. Gusto ko kasi nag-iitsa ng Granada. Natawa ako. Hindi naman ako nagalit. Hindi ko naman dinispute. Alam ko, biro po yun. That's why I like Duterte. Pero actually, that is walang lugar na sagot, di ba? Yung gusto ko siya kasi nag-iisa siya ng Granada. But hindi naman ako nainis kay Digong doon o nag-dispute kay Digong doon sa sinabi niya because I know that was both in jest and with sarcasm doon sa mga nagque-question kay Bantag. Now that Bantag has an issue sa kanyang pangalan, bakit nag-divide, nahahati ang bayan sa issue ni Bantag? Pati si Lorraine Badoy nag-react sa akin dahil doon sa sinabi ko tungkol sa reaction naman ni Bato. Sabi ko na lang kay Lorraine Badoy, tingnan mo na lang yung sinabi o yung komentaryo ni Bato, hindi yung question ko. Kasi si Bato ang nag-aakusa ngayon without saying so, maybe he doesn't understand what he said, like so many of our politiko, kahit na pro-Duterte yan, na yung kapalpakan, kung meron man talaga, dahil I have not passed judgment on Bantag, pero sinasabi ni Bato yun, palpak yung sagot mo, Bantag. Sinasabi din niya, palpak yung boss niya na nag-appoint yan kay Bantag. Mag-react naman si Lorraine. I did not expect that from Lorraine na mas matalinong tao naman siguro. But mukhang yan ang kapintasan po ng political culture natin. Bakit si Duterte ba? 100% na tama at moral at talagang beyond reproach. Wala pong taong ganyan. At that was not my intention, but it was misunderstood by a pro-Duterte. Yun naman yung komentaryo ko naman doon sa isang pro-PBBM na sinabi, ang dating daw ni PBBM doon sa ASEAN meeting, rockstar. Rockstar. Saan ba talaga nila nakuha yun? Di ba? Wala naman ako. Nagbabasa tayo ng napakaraming mga news sites and newspapers sa ASEAN, sa mundo. Not a single mention of yung celebrity ang dating ni PBBM doon. He was just an ordinary ASEAN leader. Obvious na mga paid troll na siguro ni PBBM. Hindi naman masama magkaroon ng paid troll kasi kasama po yan sa propaganda campaign machinery. They are still fighting against the yellows and so on and so forth. Pero ang daming nag-react sa akin, laban sa akin na pro-Lenny daw ako, pro-Dilaw daw ako. Obviously sabi ko, mga bobo kayo, hindi nyo alam kung sino ako, kung ano record ko. Pero ganyan. Kado. It's frustrating to look at our people behaving so stupidly, so idiotically. Di ba? Paano tayo magkakaroon ng matalinong politika kung ganyan po ang mga mamamayan natin? Kado, yeah. Bakit itong problema ni Percy Lapid is being tried by publicity? Mm-hmm. Is Remulla running for senator? Is what's his name? Abalos running for senator? Is Bantag running for senator? Bakit? Kung meron silang ebidensya, i-surrender nila sa jurisdiction ng korte. Pero obviously, wala silang pinanghahawakan kundi yung chismis ng supposed accomplice
at isang middleman na nasa kanilang custody. Kaya napakadali na baliktarin ni Bantag yung i-downgrade sa level ng politics sa mga akusasyon nila. For instance, tama si Bantag. Kung ganyan ang estilo ng DOJ, dapat mag-resign na si Remulla. Ako, lalo na Mentong, nung nalaman ko na yung charges pala nung anak ni Remulla ay in-influensya ni Remulla na possession lamang ang ikarga sa anak niya. Inalis yung aspeto ng importation. Which means, humanda kayo dyan sa NBI, humanda kayo dyan kung sino mang humuli dyan sa anak ni Remulla, your heads will roll. Kayo ang magiging scapegoat dyan. Dito naman, may katwiran. Inalis ako dahil gusto niya ilagay si Katapang. Hindi. Si Katapang nga nandun. Meron man sinasabi si Bantag na hindi totoo. Inalis ako. Naalis ba si Bantag? Opo. Napaltan ba siya? Opo. Sino pumalit sa kanya? Si Katapang. Bakit siya inalis? Dahil in-implicate lang siya nitong dalawang kriminal. My God, the credibility of these witnesses are not even regarded as yet with probity. Hindi nakapaniwala. Ako hindi ako naniniwalang involved yan si Bantag dahil masyadong parang Filipino movies. Sa Korean teleserye, hindi ganyan kababaw ang mga plots Mentong. Malalim. Minsan sa ending mo na nakikita kung ano talaga ang kwento. Pero dito sa Pilipino, kasama na yan si Jinggoy. Simula pa lang, suntukan hanggang katapusan ng pelikula, suntukan. Kaya ang ending? Suntukan pa rin. Pero di hamak din na yung mga artista sa Korean drama magagandang lalaki, hindi mga tulad ni Jinggoy, di ba? But anyway, so dito po tayo. Let's read some of the feedback po dito. Ayaw nating gatungan yung burning battles within Duterte versus mga hindi Duterte din sila, pero yung Duterte PBBM camps, tungkol diyan sa kay Bantag and so on. I just wanted to report what is going on, And we'll read some of these things here, but I'm a bit choosy dito sa ating mga babasahin. Kasi napakarami dito maganda Anyway, sabi ni Dang Reyes, ang phone of freedom of navigation for Uncle Sam and his minions is safe travel of their nuclear vessels. Si Risa Abisame Sumawong, the US has this propaganda which want us to believe they have this prophetic mission to save the world. But the truth is they are the ones who are destroying it. Ayan, I think that is clear, di ba, kay Risa? Bakit hindi clear kay PBBM? Hindi naman niya kailangan sabihin na yung sinabi niya na nag-trigger ng mga question about him again and from me also. Why did he have to say those things? To show his ignorance of history? I'm sure he is not ignorant of history, but can we be sure? We don't know. But the fact is, kanyang binigkas yung mga salitang mali na yun. Si Becca D, sabi niya, true, I do not trust Remulla. Si Remulla din mali talaga nung hindi siya nag-submit ng courtesy resignation. I think that's the bottom line there. Ngayon, puro duda na sa kanya. And that's not good for our government. That's not good for PBBM. Masama ba pag sinabi natin yan? Yung mga pro-PBBM, masamain po yan, masasaktan sila, sasama ang loob nila. Is that the right attitude, my friends? Di ba?
And sabi ni Lawrence Alpin, natakot daw yung gunman, pinilit lang daw pero naniniwala ako. Tama ba? Ito ang gunman. Una, hindi niya daw kilala ang principal. Tapos ng supplementary affidavit siya na tinuro si Bantag. Ayun. Well, Bantag's case still should be subject to investigation, di ba? But ang dami na pong mga komentaryo and unfortunately wala pa naman pong lumilinaw dahil dito sa mga ito. Sa G20, ang Indonesia lang ang kwalipikado among ASEAN kasi talagang pang world power ng Indonesia, huge population, huge land, islands and territorial sea and so on. No? May tanong dito, kasama pa ba si Professor Malindong Uy sa programa? Di ko na siya narinig. Wala, ayusin po natin at nagsesettle down din si Ana sa kanyang schedules po sa Beijing. And promesa naman niya na sa linggo doon siya sasali sa atin sa linggo. And sabi ni Gerald Neganso, sa iyo lang Mentong, pero kay Kaado maganda daw ang audio. Okay, thank you. Okay, bakit kaya? Let me just fix up our audio, no? Okay, let's move on. So the first item, as I explained, is our issue on electricity. We lagi nating sinasabi yan at we are promising everybody walang mangyayari sa economic promises po ni PBBM habang hindi niya ayusin itong kuryente. Practical issue lang po yan. Kung doble ang kuryente mo sa presyo, walang investors papasok. Hindi lalakas ang negosyo o industriya, manufacturing sector ng Pilipinas. Simpleng-simple lang po yan, Mr. President. So, if after so many people are telling you that, if after 22 years, hindi pa po nagagampanan ng pangako ng Electric Power Industry Reform Act, yung dalawang pangako, bababa ang presyo ng kuryente at hindi na magkukulang kuryente, 22 years pa. Around 22 years, hindi pa nangyayari. Something is wrong, Mr. President. And if you do not see that at age 64 years old, educated pa sa Oxford, there's something wrong in what you're saying to the people. You're not telling the truth. You think the people is stupid enough to accept a lie? Hindi po tayo ganyan. We continue to support you. But time is running out, Mr. President. We still believe in your father. We're not sure we can believe in you much, much longer. So, mahinahon lang po ang ating paliwanag kasi nga, ano ba naman tayo? We're just words. But words have some power when the mass of our people get to understand the truth. We do not want anything to happen to your administration. But you must tell the truth about these things, di ba? Sabi ni Kevin Bourbon, wondering if Harris's upcoming Palawan visit to meet civil society groups and fisher folks may mean something. Could these groups of people she'll be meeting may compose of opposition folks? Yes, of course. Yung fisher folks po ang gagamitin po nila dyan sa South China Sea. Magpapabangga siguro yung iba, kunwari, tulad ng nakita na po natin sa mga nakaraan, gagawing issue. Magpapalipad po ng missile siguro someone from somewhere at iaakusahan ng China dyan. We don't know. Kaya nga hindi dapat yung mga foreign warships ay pinapayagang gumala po sa South China Sea na walang pahintulot, walang monitoring, and so on. Okay, and dito naman sa kabila, let me see who else. Algo is here, sirs. Mahina ang audio nyo dito sa YouTube. Well, by the way, thank you very much, Ramon Pastor. $9.99 pinadala po ni Ramon Pastor. Thank you very much. I'm sorry we don't have raffles yet until maayos natin ang mga bagong system natin at matapos po ang exams po ni Joshua. Next Sunday, I think we'll be ready to be normal again. But in the meantime, next Sunday yun, hindi itong dating Sunday. Cancelado po ang programa natin sa linggo itong Sunday. Okay, so yan po ang unang item dito sa
the Department of Energy races to fill power gaps to avert outages in summer next year, 2023. Again, uulitin ko, 22 years na po yung Electric Power Industry Reform Act. Wala pong nangyayari sa mga pangako. And the next item is still about the electricity issue. Ito po, trial practice sa paggagawa po ng post, si Mary Del, ang ating trainee na assistant po. Sabi ng Philippines Energy Chief si Lotilla, 2023 power supply conditions look difficult. The Philippines Energy Minister said, alam po Lotilla, ikaw ay naging energy minister na po dati if I'm not mistaken. What did you do to fix this up noon? We can go back to his history. He has always been in energy. He has always been with government energy programs and so on. Anong ginawa niyo? Bakit ganyang kadali linlangin ng taong bayan na makalimutan ng mga palpak na record mo? Hindi lang palpak na record, kundi pananabotahe in behalf of the avoidances. Because yung media po natin hindi nagsasabi ng totoo. And tayo naman, we're telling the truth, and you see naman what's happened to us. We don't even have a radio program today. Well, that does not stop me and Kado and Kaana and our team. We will go on. So much for the power issue. Let's move on to Percy Lapid. Dinipensahan po ni Attorney Harry Roque. He's our friend. We respect him. We believe in his defense of Bantag. He's a very intelligent lawyer, so he knows what he's doing. Pero ito, please listen to this kasi itong reaksyon ni Parlade. Ito ay post po ni Robert Posadas tungkol sa komentaryo ni Parlade dito sa Bantag case and the Percy Lapid murder. Sabi ni retired Lieutenant General Antonio Parlade, sabi niyang, wiser up words for action now or never or again. The nation should all be working together for this, sabi ni Parlade. Kawawa naman next generation ng Filipinos. Time to consolidate now, but those entrenched in the rotten system are much powerful and they have the resources. They are suppressing efforts that will change status quo. Sayang ngayon ko lang narinig ang ganap. Tuloy natin ang laban, Antonio Parlade. Ito naman sabi ni Harry Roque na nag-react si Parlade. Hindi talaga titigil ang ingay sa Percy Lapid hanggang hindi masatisfy yung mga kritiko ng gobyerno doon sa kagustuhan nila na sabihin na ang pagkamatay ni Percy Lapid ay sa kamay ni Presidente Duterte o kaya naman sa kamay ni Presidente ni PBBM. How do you interpret this, Kado? Na I'm confused about these statements. Sino may sabi niya? Yung huli, yung kay Roque na ang natutuwa lang dito ay yung gustong ibintang kay Presidente Duterte o kay Presidente BBM. Si Parlade sinasabi wiser up, no? Kawawa naman ang next generation, hindi dapat mag-consolidate tayo dito sa issue dito, pero hindi yun ang nangyayari, nagkakahati-hati tayo. Yan nga, sabi ko. Wala namang issue dyan kay Bongbong, wala namang issue dyan kay Duterte. Ang issue dyan yung ka-incompetence ni Rimulya sa pag-handle ng isang simpleng kaso. Nakahawak naman ang kaso yan sa husgado, yung gago na yan, na biglang naging Secretary of Justice. Noong una, medyo okay ako sa kanya dahil nandampot yata niya yung ideya ko na yung mga nakakulong na overage, nakakulong na malapit ng palayain, yung mga humanitarian ay ginawa niya. Kaya nahuli niya ang aking kalooban. Pero pagdating dito, kaya tayo naman, hindi naman tayo na may personal Mentong issue. Kaya pagdating nitong issue kay Bantag, doon ko nakita na baka hindi high school debater ito si Rimude.
Ang bilis na ang bilis na nag-conclude. That's Sa right. dinabi ng mas maraming may mabibigat na motibo. Ano ang motibo ni Bantag? Na sinabi niya dahil inatake siya ni Percy Lapid, ganito. Hindi ba't pinagtawanan nga yung mga kinuha pang litrato ng mga sasakyan daw ni Bantag na hindi naman pala sa kanya? At sabi niya, kung ito lang ang rason ko, ba't papatay ko si Percy? Napakababaw naman niya. So, ang issue dito, ang show business ni Rimulya at itong show business ni Abalos. Wala ditong issue. Bakit papapatay ni Duterte? Bakit papapatay ni BBM? Diyos Mariosep naman itong mga si Roque, oh. Paul naman yan. Oh. Well, we don't know really. Sobrang masalimuot, sobrang murky, ika nga, sobrang maputik po yung tubig. Intervention iba po, napaka Diyos Mariosep, naglalabasan ng mga utak lamok sa ating gobyerno. Well, si Bato rin nga, pumasok din sa eksenang yan, no? But anyway, let's give it more time. Baka luminaw po ang tubig at meron naman tayong makitang mas malinaw na ebidensya either way. Ano? O, ito na po. Ang totoo dyan, nagpakamatay si Percy Lapid. Okay. Okay. Ito naman ang... dahil sa kaswapangan niya, ACDC siya. So, he magneted na assassination. Yeah. Oh. Okay. Yung pinakamahirap na theory dyan eh. Theory lang naman na it's left. At saka huwag sila maingay para lumabas yung mga totoong testigo. That's right, yeah. Hindi lalabas yung mga totoong testigo pag pinaiinit nila issue na katulad ng ganyan. Okay. Si Sherlock Holmes, hindi ho trial by publicity. May dalahong magnifying glass si Sherlock Holmes. At hindi sinusuri ang mga ebidensya. By the way, may tanong dito about the FTX scandal ngayon sa Estados Unidos. We'll talk about it later on. No? 25 billion or 35 billion dollar digital currency na bumagsak bigla. Ano? And may connection sa Biden, Democratic Party, which just goes to show ang corruption po sa financial system ng Estados Unidos at ng mundo po ay grabe po. Hindi po lang naintindihan ng tao, pero yun ang totoong lokohan, yun ang Ponzi scheme, yun yung Ponzi game, ano, na paminsan-minsan napapaliwanag na po natin. We'll talk about it later on. Ito lang, pasadahan lang po natin itong balita na imbitado po si PBBM sa World Economic Forum in Davos, no? At siya ay inimbita ni founder and executive chairman Klaus Schwab, the invitation to Marcos during a breakfast meeting yesterday at the sidelines of the Association for Southeast Asian Nations Summit here. Well, ito pong World Economic Forum ay kilalang isang forum po ng mga global oligarchs. Ano? Talagang may poder po ito sa Western political leadership. Yung mga nagiging presidente dati, I don't know si Biden kung dumaan pa dyan, dapat kilalang-kilala na siguro nila na hindi na kailangan i-review ng mga global oligarchs. Pero sila Clinton, dumaan po dyan muna bago sila ay nabendisyonan na tumakbo sa pagka-presidente. Ano, yung mga ganyan. These are the top corporations also of the world. Pero siyempre, iniimbita si PBBM para tingnan nila kung anong magagawa nila with PBBM. Ang masasabi ko lang, habang ang kuryente po ganito sa atin, itong sobrang mahal, kahit yung mga super rich ng mundo, hindi po mag-i-invest po rito. Except maybe to help in the political destabilization of the country. Ito po naman, yung, I don't know, Kaado, napanood mo na ba ito? Kasi napanood ko yung nirecommend mo sa akin, Jiri-san, yung South Korean Forest Rangers series, ano? Pero ito yung Vatican Girl. Vatican Girl, di ba? Sinulat mo pa yung title. Ewan ko, nasimulan mo. Ha? Hindi seryoso yan. Kasi itong Vatican Girl, makikita po ninyo kung paano mag-operate ang Vatican with the Italian mafia,
at paano nila ginagamit po ang poder po nila sa global geopolitical games. Sila ay kasama sa mga cover-up sa kidnapping, eventual murder, disappearance ng sariling citizen nila, kasi selected lang po ang mga Vatican citizens, and itong itong bata ay isang Vatican girl, meaning siya ay isang Vatican citizen, and yung whole kaso ng kanyang pagkawala, kidnapping, ay nawala na lang po siya. Yung bangkay nga hindi na makita po, ay isang istorya ng mga misteryosong mga nangyayari po sa Vatican. Bakit ko binibigyan ng attention ito? Dahil marami po sa bayan po natin na very religious. Pero ang religion from the very beginning has always been a political tool of the powers that be. Nagsimula yan kay Emperor Constantine, if I'm not mistaken, who was not originally Christian, pero dahil yung masang mga kanyang mamamayan o mga subjects po niya ay maraming Kristiyano, ay naisip niya, this is going to be very useful. Of course, marami na pong mga iba't ibang mga sangay ng Kristyanismo na mas sincero at hindi po nagpapailalim sa Vatican. But it's still an important lesson. So, I will not go further kasi baka naman mapasobra na naman ang aking anti-religion diatribe. But if you can watch it sa Netflix po, Vatican Girl. World population hits 8 billion. At sabi ko nga sa iyo, Kado, maraming natatakot, sobrang populasyon, pero sobrang tumatanda daw ang populasyon, kawawa naman daw ang mundo. Sabi ko naman, hindi naman ako nag-aalala na tumatanda ang populasyon ng mundo dahil po, ako ay 71. I don't feel weak, I don't feel dependent, I feel, wala nga akong halos pension, meron akong maliit na pension, hindi tulad ng pension po ni Kado. American pension, medyo malaki-laki kumpara sa peso pension natin po. But I pledge not to rely on the pension and work until the last day of my life. Mabuti nga, writer ako, I can work forever. Kahit na naka-wheelchair na po ako, basta yung mga daliri ko pwede pang mag-type. But yan ang attitude ko. So I don't think old age is a problem. And yung sabi ko kanina sa pangbungad po natin with Kado, may robotization ngayon, artificial intelligence, DNA, medicine, yung mga biogenetics and so on. Napakarami pong posibilidad sa pagpapahaba po ng functionality ng mga aging population. Kado is also, of course, older than me by 3 years, and he's still going strong. And stronger than before 2-3 years ago. Better now than before. Si Kamauro is 82. He's back to normal. Pero 3 times a week siya nagda-dialysis. And buhay na buhay po at 82. Marami pa rin sinusulat. Although medyo limitado dahil yung 4 na oras na dialysis ay malaking oras na kinakain 3 times a week. If there's anything you want to say, let me just review yung mga comments po dito. Okay, si Enrico Abejar is with us. And let me see. Hazel Ayes. Okay, napanood daw ni Hazel Ayes yung Vatican Girl. Am I correct? So, tell us what your impressions. So, sabi niya, a must-watch, gals and guys. Ayan. I agree, a must-watch. Very insightful po. Sabi ni JD o GD, mabait lang si Percy Lapid sa kanyang pamilya. Pero kung makapag-criticize siya, hindi lahat ng sinasabi niya ay totoo. Anti-Duterte yan at tinira din niya si PBBM noon. Plus anti-Chinese tapos racist. Absolutely correct si GD or JD or I don't know how to pronounce your name, Madam G. So si Percy Lapid, magbuti sa kanyang pamilya. Pero sa mga kausap niya sa media, sa mga kausap niya ng mga kliyente niya na kanyang sinisilbihan, kapalit ang pera, malupit po yan. Tatanggap na po yan, pagka hindi na siya masaya, tababanat po ulit, dodoble, triple, yung kanyang hinihingi, magbabait ng kaunti, babanat na naman, pataas ng pataas. Kaya po maraming talagang
Galit na galit po dyan. Lalo-lalo na mga PR. Kasi yung mga PR lang po ninyo, madaling kausap po yun kasi pera-pera lang yan Pero nasosobrahan talaga sila, galit na galit yung mga public. May inaalaga silang politiko, mayor o ganyan. Siyempre may budget na yung mga medyang bumabanat na ganyan may budget yan So, pagagalitan sila ng boss nila. Bakit bumabanat pa? Meron na tayong budget yan, bonbon, magkano? 50. Sir, 100 ng kailangan kawawa, mabubulyongan yung PR agent nila Baka ikaw nagbubulsa ng pera. Ang laki-laki na niyan. Kailangan pa ba niyan ng taasan? Yan po ang totoo dyan, mga kabansa. Tao din lang naman si Percy Lapid. Gusto niya ng malaking kita para kita naman natin yung pamilya niya talagang sobrang iyak. Kasi nga alagang-alaga naman niya talaga ang pamilya niya. So masamang tao ba yon? On the one hand it is. On the other hand, na-master po niya yung system na umiiral sa lipunan po natin. Pera-pera lang. Ayaw naman niya maghirap siya at pamilya niya. Mali ba yun? Ang mali po ay yung social system po natin. Yun ang talagang mali. Alam po ninyo, sa totoo lang po, ang Marcos family, bilyonaryo. Hindi ko na ikita na naunawaan pa ng mga anak, kahit na natutuwa naman ako kay Amy, maraming tamang ginagawa, maraming tamang sinasabi. Pero do they really know the suffering of our people? Mabuti naman sila magtrato ng mga tao nila and so on. But do they really know? I really don't know. Alam po ninyo, ang Chinese leadership po, revolutionary po ang tradisyon po niyan. Si Mao Zedong, yung ilang anak niya namatay sa kanyang Long March. Talagang dedicated po yung mga yan. Nung Korean War, umarap po sila, nilabanan nilang Amerikano, walang aeroplano, walang tangke. Nagsakripisyo po ang, at that time, 600 million or 500 million Chinese lang po. Mga mahirap na tao, nagdodonasyon ng kamote. Yung mga ganyan, para dalhin sa front lines sa mga sundalo nila. Na sariling mga pamilya nila kulang ng pagkain. Yung ganyan. May revolutionary spirit. Iba po yun sabi ni Pablo Javellanas, binabanatan ni Percy Lapid si Benny Antiporda at Joel Edco, mga kasamahan niya sa National Press Club. Si Benny Antiporda, I cannot speak for him, but si Joel Edco is a very respectable person. Kawawa naman si Joel. Pero yun na nga, tama ka Pablo. Beliana, yan ang ginagawa nitong si Percy Lapid. Si Eliseo Soriano, binira din ni Percy. Nagtataka lang ang pati kapatid niya sa INC. Si General Bantag, siniraan niya. Magkano kaya? Yan po. Well, those are the truth po. Hindi po sa salamat po at nadagdagan po ang ating pagkaunawa ng background ni Percy Lapid. Let's go back to our issues for this evening. Ang Philippine Star naglabas na naman yung regular po na ginagawa nila, bubuhayin nila ang Arbitral Award, kung ano-anong mga sasabihin tungkol diyan para hindi lang po mawala sa issue. Kaado, sige, you were going to say something, I'm sorry. Yung mga Arbitral Award na yan, panis na. Oo nga, Pangangamoy na. Sabi ni lawyer, Mentong, pagdating sa arbitration, hindi pwedeng gamitin na jurisprudence ang isang award. The arbitral ruling, if ever it is valid, pertains only to the parties. Hindi pwedeng gamitin ng iba yan because that is limited. The effect of the arbitration is only for the parties involved. And obviously, in a recent statement that I encountered dito kay lawyer Francis Artelesa, who used to be Supreme Court Justice, kinakwas na yung 9-dash line for the simple reason that this was included in the fake arbit, hindi ko muna sasabihin fake.
in the arbitral ruling that came out in July 2016, yung sa Permanent Court of Arbitration. Eh bakit nga idadamay ang China? In the first place, China was not a party to this. So there is no effect on China insofar as the arbitral award is concerned. The only effect is to the Philippines. Kaya kailangan sa susunod na broadcast natin kamento, ibalik natin yung sinabi, yung full statement ni Rosario Manalo na stepmother ni Ricky Manalo. At paulit-ulitin natin yan para matuto yung kanyang stepson. Na ang tagal-tagal na sa DFA, bobo pa rin pala. Ultimong stepmother, hindi pinakikinggan. Alam mo ba yung reputation ni Rosario Manalo sa international relations, kamento? Wala pa sa kilikili yan si Ricky Manalo. Wala pa sa kilikili yan. Ngayon pa lang nagsisimulang gumawa ng pangalan niya, Ricky Manalo na yan. Sa level ng international diplomacy. Pero yung stepmother niya ay kilalang kilala na dyan. That's right. Ulitin natin yung statement ni Rosario Manalo na sinabi nila na that cannot be applied to any other country, that is only for the Philippines, to guide the Philippines. Parang wisdom for the Philippines that it can use at most sa bilateral negotiations natin with China. Nothing less, nothing more. Okay. Pero wala namang UN sanction yan eh. Yeah. Hindi naman yan UN backed, UN supported, UN authorized. Wala yan, wala yan. Okay. It's an arbitration between the Philippines and a party that did not participate. Kaya nga, anong klaseng arbitration yan? Para sinabi mo, uy, sino ba kinakausap ni Joshua nung is talking to himself? Baka nasisiraan na ng bait yan, ha? Ganyan na nangyari kay Albert de Rosario dyan sa ano na yan, at saka itong si Kalbong, anong pangalan itong abogadong ito na naging abogado ng si General. How insignificant he is that we forget his name. Nila sarili, kaya mga siraulo, nag-hire mga kabansa ng $7 million. Do you know how much $7 million is? That's almost 400 million pesos. Para nag-hire. Ano ang mga abogado nila? Ang dami natin mga abogado magagaling. Bakit mga Amerikanong abogado in the first place ang ginamit natin? Mamaya, meron tayong ano dyan, Kado. We'll show our old post. Ano? Okay. May comment dito maganda si Marigin Pudok Balansi. Sabi niya, so karma lang pala ang humatol kay Percy. Well, ang paliwanag ko sa aking pananaw ay ito yung sistema natin nga, yung corrupt system natin sa media. At naging biktima siya nitong corrupt system na akala naman niya, normal lang po, ginagawa po nila Ramon Tulfo yan at maraming iba. Ang diferensya po, si Ramon Tulfo may 5 bodyguard, 2 kotse na bodyguard. Si Percy Lapid, wala. Ano? Okay, and at least we now... Mentong. Yung kanyang Chevy Suburban, bulletproof pa. Yung kay Percy Lapid, hindi. Ano? So, yung arbitral award, binubuhay. Ito po yung post namin in 2017 pa ata to, 2019 pa na ito, Global Talk News Radio. Ito, may sarcasm. Ito, umabot ng kalahating milyon ang likes po nito. Pero biglang sinara ng Facebook. Si Hilbay ang tinutukoy mo yung kalbo, nandyan si Hilbay. Si Hilbay. COA questions the 767.72 million peso paid to foreign law firms for Philippines arbitration cases. So malinaw po, ginuyo, inuto ang ating Pilipinas ni Noynoy Aquino, nang huthot ang mga Amerikano, pinagbigyan naman itong mga to, including Albert de Rosario, nandiyan po dyan.
Yan po ang malungkot na fate po ng Pilipinas. Na-under tayo nitong mga to. Ngayon, ang United Nations, sa totoo lang, sinasabi po ng press natin, Philippine Star at iba pa, UN-backed. Wala pong ganyan po doon sa arbitration. Walang backing ng United Nations. Yan at ang ebidensya, we were showing this already in 2016, Dahil sinabi po nitong spokesman at the present time, still spokesman ng UN itong si Dujarric, Stefan Dujarric, The UN doesn't have a position on the legal and procedural merits of the case or on the disputed claims. Up to now, yan ang fact, fundamental fact. Kaya yung si Mahar Mangahas, nung at one point in a discussion, riningap yan, sabi ko, hindi mo ba alam yung statement ng UN? Tumahimik na. Never again did he engage in a discussion on the arbitration. Kasi huling-huli siya sa sinungaling niya. Napahiya ng sobra, hindi na po umimik. Even one word since that time na binara ko po siya doon. And so we now come to yung issue ng external foreign vessels sa South China Sea. Dito po, nakikita po niyo si Teddy Boy Locsin. Sabi niya, here is the non-negotiable. The Code of Conduct will never exclude a Western power. Well, the United States, sinabi po ni Teddy Boy Locsin, Amerika hindi po pwedeng exclude yan from the area because that's part of our national defense. Yung Amerikano daw is part of our national defense. It's the Mutual Defense Treaty. Well, ulol po talaga itong si Teddy Boy Locsin, walang hiya po, kapal mooks, bayaran ng Amerikano, bayaran ng Cory, bayaran din ni Duterte kasi inappoint din ni Duterte, inappoint din ni PBBM. Ito yung mga old elite na wala pong modo, is that the right word for it? Walang hiya po yan. Wala puti, anong mga kulay, sali sila. At sinasabi niya, defense daw ng Pilipinas ang Mutual Defense Treaty at ang Amerikano. Kaado, of course, you have kept reminding people. And si Camauro sa kanyang libro, sinasabi niya, ang Amerika po hindi dumipensa po sa Republika ng Pilipinas noong Second World War. Dumipensa sila sa American interest. American colony po ang Pilipinas at that time. They were not defending the Philippines. In fact, they have killed so many Filipinos in their attack on Manila. 100,000 to 250,000 ang estimate ng iba't ibang mga tao sa mga pinatay o napatay ng pagbobomba ng Amerikano sa City of Manila. At 15,000 lang po na mga Hapon ang napatay po doon. So, paano naging kaibigan ng Pilipino ang mga Amerikano? Ikado na wala, but we'll just go on. Baka makabalik po siya, yung signal po niya, yung wifi niya, siguro naputol. Medyo inayos ko Ayun. Condition ayaw magano. Kado, you were always explaining that mas maraming napatay ang mga Amerikano sa at least in the siege of Manila, Sige, Kado. Una-una ito si Teddy Boy Locsin. Tinan mo kami. That's part of our national defense. It is the Mutual Defense Treaty. The Mutual Defense Treaty provides in case of an attack. Are we under attack, Teddy Boy Locsin? It only becomes part of our Mutual Defense Treaty if we are under attack. And even if we are under attack, the reaction of the response of the U.S. will still be subject to the constitutional processes. Which means, sabi nga ni Ferdinand Marcos noong September 1982, sa U.S., sa mga Amerikano, yung American Press Club sa Washington, D.C., which means that you will be debating about what to do with the attack here in Washington, D.C., while we are already dying over there. Yan mga kabansa, itong mga abogado na ito, tira ng tira, hindi naman nagbabasa.
The US is not obligated. Just as they were not obligated. Napaos na si Douglas MacArthur, arm the Philippines, arm the Philippines, arm the Philippines before World War II. We were not armed. But they, at the same time, did not remove their facilities here. It is understandable during that time because we were still a colony, we were still a territory, we were still subjects of the United States of America. But now it no longer exists. But let us learn from history. Okay. Nagpunta ho, ang defense ng Pilipinas was carried out by at least 100,000 USAF forces, joint American and Filipino military. Ang lumusob po dito under General Masauro Homa, 45 na Hapones na karamihan ng mga officers ay nakabisikleta pa, bumababa ng what we call Highway 1 noon, which is now named after Douglas MacArthur, yung MacArthur Highway po, Highway 1. Inaabangan nila, ganyan ka-bright ang mga Amerikano. Inabangan nila ang pagpasok ng Hapon, korehedor sa kaliwa at sa kanan bataan yung mga malalaking kanyon dun. Naabangan nila yung pasok sa Manila Bay. Okay. Kado, maraming detalye na. Maraming detalye na. Kayin Golf, nagbisikleta lang papunta sa Maynila, walang oposisyon. Sumuko ang 100,000 sa 45,000 troops. Ganyan ho kagaling ang Amerikano sa warfare. For the meantime, inidnap si Quezon at ang Vice President, mga kabansa, at dinala sa Australia. So ano ang ginawa? Ano naging role ng Pilipinas no Second World War? Were we really defended by America? No! We were used by America as a dilatory tactic. Yan. Para hindi magapo ang Australia. Okay. I think that's a point really, although you've made a point. Si Alfred ang sabi niya, please set audio levels a bit louder. Subpar audio will make even the most loyal audiences disengage. Joshua, if you heard that, please try to do something. Loton Lao, good evening mga maestro. Bibisita na naman si VP Harris sa Pilipinas at sa Palawan. Padaw, dalawan na tayo ng Taiwan, naguguluhin ng Amerika dito sa Asia. Okay, let's move on to the next image po. Countries beyond, yung sinabi ni PBBM, countries beyond Asia have a stake in keeping the South China Sea peace. Sinagot ko, diretso na po si PBBM dyan. Sabi ko, countries beyond Asia, always imperialists. For your information, PBBM. So that's my point. I won't even elaborate anymore because I've explained a lot. Si Kado has explained a lot. So I don't know why PBBM is making that mistake. I don't think Duterte made that mistake. I think Duterte made it clear. Nung kanyang pinakita po yung massacre ng Bujdaho, ng daan-daan, kung hindi, I don't know how many, mga Muslim na Pilipino ang napatay ng mga Amerikano na nakakalat lang po sa lupa at nandoon na binabaon sa hukay ng mga Amerikanong nakatayo lang na parang relax na relax. That is the historical truth, Mr. PBBM. Either that or you never studied Philippine history at doon ka pa sa Oxford yung mga tinuro sa iyo, yun lang alam mo. There's something wrong with you if that is the case. And so that's why I wrote in our Asian Century Journal this article, External Powers Drive the Stake. Yung pinako sa puso ng South China Sea, ang kapayapaan ng South China Sea. So, please PBBM, that is the historical truth.
si Meridel also made another post for this, no? Ika Joshua din. Now we move on to what Department of National Defense OIC, si Faustino said that the Philippine military capability, one of the weakest in the region. Si Barbers, sinusugan po yan. Sabi ni Barbers, paano nakapagtayo ng military facility ang China sa reclaimed islands daw, no? Di po ba mayroon tayong intelligence funds? Isn't that part of your intelligence functions? Kasi hindi naman isang araw lang itinayo ang bases na yun. Doon, Surigao del Norte 2nd District, Representative Robert H. Barbers asked, there seems to be so much development going on in the islands that we claim. Is it because we were like a pushover when it comes to defense? Because you have been depending on the Americans, mga gago. You have never built up and you don't have the will to really defend the Philippines. Alam po ninyo, again, I will go back to the Korean War. Walang tangke, walang eroplano ang China at that time. Pero sila ay lumaban sa Amerikano na si MacArthur sinasabi, hindi lalaban yung mga Chino na yan kasi meron tayong nuclear bomb, meron tayong eroplano, meron tayong artillery. Ay gunggong na lang sila kung lalaban sila. Ay lumaban because they have the will. And we don't need the Americans tulad ng Second World War. Kung Pilipino lang siguro, baka nahirapan ng mga Hapon dito. We were following the orders of the Americans. Our troops were following the orders of the Americans. So it's not whether you have tanks, ships, missiles, and so on. It's your national will. And the fact is, again, paulit-ulit ko sinasabi kaado, 2016, 2017, 2019, sinabi ni National Security Advisor Hermogenes Esperon, advisor po ni Duterte, China is not an enemy. Nasa mga pahayagan po yan, yung statement na yan. Bakit ang gunggong na itong Barbers na to? Again, itong si Barbers, I think, Amerikano ang lolo ata, di ba? Well, this is the problem of the Philippines. Mga lideratong hindi mo malaman kung saan nanggaling talaga, saan singaw nanggaling. Ito na naman po, Faustino. Japan, Philippines want VFA for conduct of military exercises. Ito nga ang nanakop sa Second World War. Ngayon, bibigyan niyo ng VFA. Visiting Forces Agreement din ang mga Hapon dito. Japan and the Philippines would like to have a VFA in order for the Japanese troops to conduct exercises in the Philippines. Right now, they cannot. Why should they, Mr. Faustino? Anong dahilan na kailangan sila nandito at mag-military exercise sa Pilipinas? Give us one good reason. And if we have generals like this sa Pilipinas, sa Philippine Armed Forces, what do you make of the Philippines now, Kaado? Anything to add? Ewan po, tanungin ko yung mga nakikinig sa akin. Kayo ba'y nag-enlist na dito kay Faustino's War? Faustino's War. Yung gera ni Faustino that exists only in his mind. Yan, anything. Ito si Faustino, nabayaran na ito, Kametong. And his weight in gold by the Americans. Walang lumalabas kundi intriga, lawfare, fake news. Hindi lang, at saka fake news na, hindi lang misinformation, disinformation. Talagang talagang tutan-tuta. Ako nagdarasal, huwag kami makita yan sa public debate. Hindi ko talaga tatantalan yan. This general is a general problem. Walang general solution. Weakest in the region. Vietnam nga, tinalo ang Amerika. Hindi lang yun. Vietnam made one step ahead of China. Ang China nagre-reunify with Thailand. Vietnam broke the North Vietnam
won the war primarily because of the Viet Cong guerrilla warfare na hindi alam labanan ng Amerikano. And they crossed the 18th parallel and unified Vietnam, North and South, with Hanoi in the north and Saigon, now Ho Chi Minh City. Yan ang kapag nag-aral to mga taong to ng kilala ba nito si Sun Tzu? Puro yata si Douglas MacArthur ang pinag-aralan ninyo eh. Si General Patton. Ha? Yung mga Amerikanong hindi makafunction ang utak kung walang material weapon. O ngayon, time has come up. Noong 1995, hindi nakakibo ang China against you dito sa West Philippine Sea, dito sa usapin tungkol dito sa area near Taiwan, sa East Asia, Northeast Asia. But as we have seen last year and up to the beginning of this year, wala na kayo. In fact, the US had to reduce its presence by 50% dito sa area natin. Natakot sila na iba na pala. The drone capability of America is 5:1. Nagsara pa yung factory ng Amerika. Ang hypersonic, wala pa ang Amerika. Diyos mio, nauna na, ang Iran yata nakadevelop na ng hypersonic nila. Ang China relies heavily on the hypersonic, on drones. They do not flaunt their ships and their aircraft so much. Although it is formidable, although it is large, they now have 3 aircraft carriers of the, ano ba yan? Liansong... Liaoning. Liaoning. Ano? Liaoning yung una nilang ano. I'm sorry for mispronouncing. Tapos second is Shandong ata, Shandong. Oh. Okay. And then the third is Fujian province. Oh, Fujian, the third one. Oh. So, plus the Dongfeng missile technology, they don't even have to launch a single ship to intercept American interference anywhere near Taiwan. They're within the S-17 and S-21 ship killer. And even if they put 5 B-52s in Australia, what is good? What good is that? It will take about 5 to 7 hours for those to reach China. And they can be neutralized just as soon as they are launched, as soon as they take off. Luma na ho ang technology. We are in the missile technology already. Okay. We are in the 4th going 5th generation sa warfare doctrine. Nahuhuli na po ang Amerika. Okay, si Shirley Villosta sabi, weak po kasi. Hindi na ako nagtataka kung si Aimee may talino pa kaysa kay BBM. Danggan at si BBM ang tumakbo at sinuportahan pa ni Inday. Kaya no choice. Kami expecting na hindi totoo ang lahat. Yung siguro yung sinabi ni Digong na weak and incompetent. Okay, let's move on. So from Faustino, we now go to this anunsyo din ni Faustino na $66.5 million earmarked for EDCA projects with the US. So ang mga tanong ko in reaction to this, kaninong budget ito? Galing sa Pilipinas, hindi naman siguro. Hindi naman tayo ganyang kabobo na tayo gagastos ng ganyang kalaki for the Americans. But who knows, sometimes that happens in the Philippines. Number 2, kung Amerikano po yan na ba ay pakinabang natin? Hindi po rin. Pakinabang lang ng Amerikano kasi
ang ipapasok lang nila, yung mga armas nila, papasok lang nila o kung may pondo panggawa ng construction and so on, para sa mga facilities po nila. Hindi naman para sa Filipino soldiers. So, anong kahulugan po nito? Not very much, ano? Medyo obvious yan, Mentong. Pero yung 15 million US dollars na dinodonate nila kuno for reforms in the judicial system, I consider that $1 million per justice of the Supreme Court para ma-approve muli ang EDCA, VFA at yung MDT na yun. Mag-ingat tayo. Ha? So, sabi nga nila, ano yun? God's bearing gifts. Ano? Paano yun? Alisa. Beware of, bearing gifts. Mamaya matatandaan po natin. Si Daria Padilla, sabi niya. Baka mamaya patibong yan. Sabi ni Daria Padilla, mas kailangan natin ng China dahil sila ang kapitbahay natin at sila ang nakakatulong sa atin. Si Dario Borinaga ko naman po, sabi good evening. Nakahabol din ako sa live. Gusto ko lang magpasalamat sa GTNR, especially Mentong na na-receive ko na po yung raffle prize na emergency light. Maraming salamat. Okay. Mukhang na-receive na po ng lahat ng mga prizes na huling pinadala natin. Our raffles, yes. Ang pinuputok ng butsi ko, bakit puro usapan tungkol sa foreign affairs, military, ha? Walang bearing on economic, walang pinag-uusapan tungkol sa agriculture, walang pinag-uusapan tungkol sa productivity. Puro itong mga kamatayan formula ang inuuna. Ha? Itong gusot ng mundo na wala naman tayong magagawa. Kundi gawin lang yung small share natin bilang isang ASEAN member to ensure that there is non-proliferation of nuclear weapons here, and of course we build our own code of conduct here among ourselves with China. Walang ibang forces na sinasuggest ni Teddy Boy Locsin or ni Faustino or ni Manalo. Asa ng economic magic formula? Ang statistics, hindi ako naniniwala dyan. That we, 6 to 7%. Sus Mariusip, masyado kayo nangangarap. Ang hirap na ho ng buhay. Ang gastos ko, hindi ko na mapababa ng 2,000 sa araw. Grabe. Grabe ang talaga. ulam ho ngayon, wala na halos 30. Yung sa turo-turo Mentong, dahil hindi na ako nagluluto. 50 hanggang 80 na ho ang ulam. Ang kanin ngayon, wala ng 10, 12 hanggang 15 na. Yan ang pag-usapan natin. Mga kababayan ko, Mr. President, ha? Baka mamaya ma-deport ka sa Vanuatu dahil sa ginagawa mong kapalpakan. Puro ka nakakurbata ka pa. Roll your sleeves and start talking about what do you mean by post-pandemic recovery? And we don't care 5, 6, 7. We want to be in the 10% up if we have the wherewithal. And we know we can do it if we run our budget properly. Hindi yung mga bantag-bantag. Ano yung mga pinag-uusapan natin? Puro kalokohan, puro BFA, puro we're not properly armed. So what? Sino ba kaaway natin? Grabe, kaaway natin, sarili natin. Yung economy, unahin nyo. Okay. Si Don Joel Dacudao Panes sabi, I agree with the statement that American bases should not return to the Philippine soil. It is an invitation to a greater conflict, bringing Filipino lives to greater dangers. From Don Joel, DCN, Deacon ba yan? Joel Dacudao Panes. And from Vicky D, sabi niya gusto atang battleground ang bansa natin. Mas may benefits po tayo sa China kasi malapit tayo sa China, sa kanila, business
and more, bakit ayaw tularan si Presidente Duterte? Duterte, sabi nila. That's a very good point. Ano? And let me see dito sa kabila. Ellen CM, totoo lahat ng sinasabi ni Kaado. Sabi dito ni Ellen. Good evening, Ellen. Ano? And sabi ni Hazel A, yes, asukal, sandali lang bumaba ang presyo. Pakitang tao lang po siguro yun. No? We know all that, and we're still waiting for PBBM to deliver on his promises. Ito po ang gawa po ni Meridel na practice na post. The Philippines' adherence to one China's policy has not changed. Malacanang said Thursday amid tensions in Taiwan. Sabi ni PBBM yun, one China policy pa rin ito, ang paninindigan ng Pilipinas. But my question now comes in here. No? Sabi ni PBBM sa ASEAN meeting, sa interview on the issue of Taiwan's independence from China, President Marcos voiced out that ASEAN should not interfere in the matter as it is an internal matter. Maganda po yan. Tapos sinasabi namin, okay, we are still following the one China policy. It's an internal matter. We believe that Taiwan is part of China, but you must resolve those issues peacefully. Yun lang naman ang hinihingi ng ASEAN. Huwag magkagulo. In the first place, tama na sana yung it's an internal matter, period. Dadagdagan nga, yung next sentence, partly true, partly acceptable. We believe that Taiwan is part of China. Okay. Tapos dadagdagan niya, but you must resolve those issues peacefully. Hindi ba pakikialam na yon? Hindi ba marunong ang China at ang Taiwan to resolve their issues peacefully? Of course they know. Kaya nga nagkakaroon ng problema kasi may mga Amerikano at may mga ibang mga elemento na nagsasabi, you have to resolve those issues peacefully. Tapos magsusupply ng armas sa Taiwan. Magpropaganda para sa Taiwan, yung Western media, bibisita ang American political, German politicians, and Italian politicians doon sa Taiwan. Yan ang problema. So, I think PBBM is saying too much. So, I wrote another article. Kaado, lately you have not produced because you were finishing your book, no? But I've written a lot for the Asian Century Journal. At ito pong Philippine-China Cooperation in the Asian Moment, na translate po ito sa Indonesia. May nagpadala po sa akin ng Indonesian translation po nito. Lumabas po sa Indian newspapers. Dahil po dito, pinapaliwanag ko yung Asian Moment, itong tatlong komperensya, APEC, ASEAN, G20, na pinapakita po na bagong significanteng ang Asia po ay pinakabagong significanteng rehiyon. Kaya nga po yung ating website po ay Asian Century. Itong kasalukuyan moment, isang saglit po na Asia ang sentro po ng mundo, pero ito po ay tatagal po ng buong siglo po ng ika-21 siglo. Let me check the time. It's now 7:38. Anong next item po natin? G20. Ito po ang mensahe ni Xi Jinping sa G20. Xi urges inclusive global development, warns against bloc confrontation, yung pagtutunggali ng mga bloke-bloke at G20, at ang tinutukoy po niya ay yung Western Bloc, yung G7, which is all the European countries with the US and European Union na inaaway ang Russia. Hindi na tuloy dumalo po si Presidente Putin. Ang dumalo lang po ay si Foreign Minister Lavrov ng Russia. At umalis ng maaga si Foreign Minister Lavrov. Okay. And ang pinakamahalaga pong tao po dito sa G20 Summit ay si Presidente Xi Jinping. Sa loob ng isang araw, 8 ibang mga presidente ang nakipagpulong kay Presidente Xi Jinping. I don't think that was duplicated by President Biden. At isang malaga po ay yung 3 oras na pagpupulong po ni Presidente Xi Jinping at ni President Biden.
Ako'y naghahanda na po ng article tungkol dyan, and paulit-ulit ang Amerikano na babanggitin ng Taiwan na wala namang problema dapat, But ang mensahe ni Xi Jinping, itong susunod na balita from Russia Today, Xi Jinping says US and China must avoid collision course. Talagang umiiwas ang China sa gulo, sa basag ulo. Umiiwas ang China sa banggaan ng Estados Unidos at ng China para yung ating global economy ay magpatuloy tungo sa magandang paglalago, stabilidad at pagkaganda ng trade and industry. Disputes between Washington and Beijing serve neither country. Walang nananalo po sa away, sabi ni President Xi Jinping. China's leader told his American counterpart. So I think by now, it should be clear to our people and to the people of the world at malinaw naman po siguro na walang masamang intensyon kahit na ito ay patuloy na nilalait po ng Estados Unidos ang China. Now, may nagtanong po sa mga discussion na yung 3 oras na pag-uusap po ni President Xi Jinping at ni Biden mukhang maganda daw. Mukhang maganda daw dahil at least pag nag-uusap kaganda ang mga posibilidad. Ang problema, at ito ay aking isusulat nga, na may napulot akong salita mula kay Foreign Minister Lavrov ng Russia. Sabi niya, the United States is agreement incapable. Walang kakayahang makipagsundo ang Amerika kasi makikipagsundo siya, babalik ta rin niya. Hindi mo malaman kung ano talaga ang posisyon. Yan din po ang nakikita natin sa posisyon ng Amerika sa Taiwan. Sabi nila, strategic ambiguity. Anong ambiguity? Yung malabo, yung walang isang salita. Yun ang ambiguity. Anong klaseng kausap yan, di ba? So, kahit na magkasundo sila ni President Xi Jinping na ayusin yung ilang mga bagay tulad ng trade war and so on, bukas po o sa susunod na eleksyon ng Estados Unidos, hindi na naman natin alam kung anong gagawin ng Estados Unidos. Mabuti ang philosophy ng China ay paulit-ulit lang nila yung mensahe nila. Paulit-ulit, tiyaga lang talaga, which is of course a Chinese characteristic, Patience. Kaado, you might want to add before I go to the next item about Ukraine na po. Sige, tuloy mo na sa Ukraine. Okay. Well, sa Ukraine po, dito sa G20, nag-video conference po si Zelensky very briefly, and well, nothing much naman came out of his talk, his speech. Pero itong mahalaga. Sa Estados Unidos, itong nakaraang November 15, 2 days, yesterday lang po lumabas itong mga balitang ito. Si General Miley, I hope I pronounce it correctly, Chairman of the Joint Chief of Staffs ng Estados Unidos, ay nagsalita po publicly. And sabi po niya, itong headline, Top US Generals Comments on Peace Talks Angered Ukraine. Ayon sa pahayagang politiko. Bakit po? Sinabi po ni Miley, pinakinggan ko po yung mga sinabi niya, in effect, ang sinasabi niya madudurog na ang Ukraine. Makipag-usap na dapat si Zelensky sa Russia, kay Putin. Galit na galit naman ngayon ang Ukraine. And then sumunod nga itong missiles na tumama sa Poland, na mabuti ngayon, clarified na po, pati Amerikano, inunahan po ni President Biden na hindi galing sa Russia yung mga missiles. Kasi takot din talaga ang Estados Unidos na magkaroon ng nuclear war. Dahil yan malaking usapan na po sa Western powers, sa Europe. Yung posibilidad na madapa itong mga pangyayari at na matisod at sa nuclear war tumungo itong mga nangyayari dyan sa Eastern Europe. Kaado, if you want to add anything. Yan ang last item na pala natin, Kaado. Yan na pala ang last item natin for tonight. Oo nga. Alam niyo mga kababayan, the sun is already rising in the horizon for peace.
in Ukraine. Bakit po? Eh, yung mga kaalyado po ng Estados Unidos dyan Italy, France, Germany. Eh, wala na hong gera, wala lang appetite for war. Because they participated with NATO, hoping that they're on the same chessboard as the United States. Yung pala, United States was maneuvering for an economic sabotage of the economies of his allies na naapektuhan ng mga sanctions against Russia. Pati yung Nord Stream, kung tatandaan ninyo, binomba. Yung bridge sa Crimea, binomba. And then recently, nagkaroon ng drone attack dyan sa Sebastopol. Yung port po yan, dyan sa Crimea, yung mga Russian port. Which the Russians are taking seriously, and that is why they are now on an offensive to really cripple the power industry of Ukraine. Eh dito nga nangyari ito, yung naglanding ng mga were interception missiles launched by Ukraine. They were S-300s, identified na ho eh. At ang gumagamit po niyan, although I suspect they could have been of Russian origin, ang gumagamit po ng S-300 missiles is Ukraine. Hindi papasok ho sa Ukraine, ang trajectory ng Russian ina-intercept nila, eh palabas naman. Dahil it's already near, this is Ukrainian territory near the border. Dito naman sa Kherson, in-evacuate na po ang tao dyan. Nag-set ng trap dyan ng Russia, hoping that the Ukrainian forces go into Kherson at doon sila mamamasaker. Because basically po, wala mga structure sa Kiev, sa Kherson. Hindi po yan katulad ng ang pangalan nito, ng Luhansk, ng Donetsk, at saka ng Zaporizhia on the eastern Ukraine na may mga maraming structures and infrastructure. Yan po basically is still primarily an agricultural area pero urbanized na. But not as industrialized. Pag yan ay pumasok dyan, pag umatake na ng Ukraine, I can almost anticipate that that will be used by the Russians as an excuse to extend to Odessa hanggang masara na totally ang access ng Ukraine sa Black Sea, just as they close the access of Ukraine to the Sea of Azov. When that happens, you can just imagine, mga kabansa, ano magiging port, international port ngayon ng Ukraine? They will have to pass through Russian, Russophonic territories. At actually, ninenervyos yan ngayon, Moldova, because Moldova is between a Russian territory and Odessa. So, papunta na dyan. At in 1937, coming to, 1937 ba yun, 1837, nagkaroon na ho ng drawing dyan ng tinatawag noon na New Russia, yung mapa. But it did not start very long. And now we are seeing with the capture of the Donbas region in the north, composed of Luhansk and Donetsk, Zaporizhia, Kherson, and possibly Odessa, na yan ho ang New Russian year 2022. So, history goes back to where it was before. Mm-hmm. Because these are predominantly Russian-speaking people, mga kabansa. Now, pati yung appetite
of war. Ayaw na rin ng, actually, ayaw na rin ng Poland eh. Ayaw na rin ng Hungary. Meron na ho, at pati si Biden is already showing of a war fatigue. Primarily these countries, Germany, France, Italy, the United States is asking for an accounting of how their arms were used. Kasi, hindi naman nanalo Ukraine. And they keep on losing each day. So, it has not come to naught. Instead of improving the U.S. economy, it has brought even to the brink of losing the petrodollar, and possibly even countries now, more countries now, coming up with a new economic order when it comes to currency. So, it did not bring the desired results of the U.S., of NATO, of the European Union, of individual European countries, whether West or East, and definitely very far from the expectations of Ukraine. Russia has won this war. It's a great sacrifice. But let it end there and let it not spread somewhere else. Yan po ang ating prayer, because we don't want war anymore. We want the U.S. to take care of its own economy para lumakas ang world economy. Hindi, whenever a part of the world is sick economically, the rest of the world will not be healthy economically. Kaya tama yung vision ng China eh. Shared future for humanity. Tapos na ho. Tapos na ho ang era ng mga gera. Wala na yan. We are entering, ika nga, in a biblical sense, a 1,000 years of peace. Kamento. Okay. Well, let us try to, okay bang audio ko kasi kanina umuog ng kaunti eh. But anyway, sabi ni Mel B, mayaman ang Pilipinas kaya lang ang mga sumakop sa ating mga bansa, inapi tayo, ayaw tayong umunlad. That's correct, ano? And let me see dito sa kabila, Richard Aldover, lalo na papasyal si VP Kamala Harris sa Pilipinas, lalong mainis ang China. An Fontanilla, hindi po nakakuha ng leksyon noong World War II na ginawang battlefield ng Americans kontra Japanese ang Pilipinas. Uulitin maging battlefield ng Americans kontra Chinese ang Pilipinas. Hindi masira ang USA kasi malayong bansa sila sa gulo, which is exactly what the Americans really want. Gumawa sila ng gulo sa Ukraine para malayo sa Estados Unidos. Masira po ang Germany at Europa para pilitin na yung mga industriya ng Germany lumipat sa Amerika. Di ba, inulat natin nung nakarang araw yung reklamo ng European Union na magbibigay ng $52 billion subsidy ang mga Amerikano sa mga European companies na pumunta sa Amerika. Ganyang katuso po yung mga Amerikano kahit sa mga allies nila o kaibigan nila. Kaya yan, panloloko po nila, matuto tayo doon sa nangyayari ngayon sa Europa. Itong winter po, kawawa po ang mga Europeans. Dahil iba po ang lamig po sa Europe, lalo na sa Ukraine. Sa mga steps na tinatawag sila, steps, S-T-E-P-P-E. Sobrang lamig po yun, mga lugar na yun. Well, let me check the time. It's now 7:53. We have 7 minutes to go. Let's give some time po sa ating ilang mga nito. Sagot ni Kevin Bourbon kay Vicky D, it has always associated with the Amboy faction of both diplomatic and defense career persons. Hanggat nandiyan pa sila, it will be a struggle. Siguro yung mga Amboys niyan, no? And let me check dito. Anthony Valenzuela, US din yung climate change na yan. Kaya hindi nanalo si Trump, kinalaban yan. Okay. And ako din duda po ako sa man-made
global warming theory, hindi sa climate change. Yung climate talaga nag-change po yan over the centuries, over the millenniums. Kaya natural po yan, hindi man-made. That's my point. But we will discuss that some other opportunity. Let me just check kung meron po kung bumasok dito sa isang Facebook natin. Si Edward Padpad is with us. And dito naman po sa kabila, Tasyo del Mar, nakakapanghinayang ang mga historical structures, lalo na sa Odessa, kung hindi makikipag-peace talk si Zelensky sa Russia. Maikukumpara sa Paris ang lugar ng Odessa. Sabi ni Michael Chan, the more EDCA bases here, the more missiles to come. Well, that's what the Americans want to do. Sabi ko nga sa artikulo ko, ginagamit ng Amerikano ang Pilipinas bilang human shield. Pero hindi naman maiiwasan ng China na tirahin yung mga EDCA bases po na yan for their own defense. So we must really hopefully compel PBBM to stop these dalliances with the Americans. Sabi ni Eloy Bangkar, Poland border reached by S-300 missiles, two people died and Poland declared Article 4. Article 4 is yung invoke ang NATO na depensahan ang mga NATO members. So kita po natin mukhang talagang false flag operation po ng Ukraine at ng Poland. Okay, si Hazel Reyes, kaso di rin sa news dito sa Pilipinas sa mga totoong nangyayari. CNN ang pinapalabas sa mga buildings. Ayun. Okay, I think it's time we start closing the program. It's now 7:56. Kaado, Ako na Mentong. Sige, go ahead. Na-extend po ng 1 month ang Christmas book sale natin up to December 15 na lamang. Christmas book sale, a package deal of 1,200 for 2 books of yours truly, Ado Paglinawan. Ito pong 1,200 includes delivery anywhere in the Philippines. And your purchase will earn 1 raffle stop for the book, Xi Jinping, the Governance of China. All you have to do is text 0917-336-4366 at magkakaroon na kayo ng A Problem for Every Solution, my first book published in 2015, and No Vaccine for a Virus Called Racism, which was published in 2022. So yan po ang Christmas book sale, open only up to December 15, 2022. Thank you very much po for your continuing patronage at lalo na dun sa mga nag-avail nitong offer na ito. We still have enough supply, enough stocks. And JRS po, pag dumating ang Christmas, hihirap na po ang delivery. Kaya as soon as possible, text me at 0917-336-4366 on how you can avail of this Christmas book sale. Maraming salamat po. Okay, basahin ko lang yung Article 4 of NATO. Sabi dito, treaty covers the case when a member state feels threatened by another country or a terrorist organization. The 30 member states then start formal consultations at the request of the threatened member. The talks look at whether a threat exists and how to counter it. Ayan po. So mukhang malinaw po na ito ay set up po ng Ukraine and ng Poland together. So we will close just 2 minutes before the final ending, Kaado, and may paalam ka pa ba aside from your plug for the books? Yes, maraming salamat ulit at lalo-lalo na kay Andy Johnson Olsen from Australia na nag-order po ng 12. Wow, good. Panririgalo daw niya. 12 sets. Panririgalo niya sa Paskong darating. Siya po ay darating mula sa Australia, Melbourne,
At pagdating niya rito, ibibigay niya yung, at mag-uwi daw siya ng 4 sets, yung 8 pamimigay niya. So thank you so much, and lalo na doon sa mga iba nag-order. Yung iba pong nag-order na meron ng may mga libro ko nung Problem for Every Solution, kung kailangan nyo lang yung second book, I will give you a special price. Just text 0917-336-4366. Maraming salamat po sa inyong pagtakilik sa amin. Kayo lamang po ang driving force, kayo lamang ang motivation, kayo lamang ang inspiration namin para kami makipaglaban para itaguyod ang katotohanan sa ating lipunan. Okay, bye-bye. Ingat po sa lahat. We'll end the program na right at this very moment. Wala tayo sa linggo, no? Mentong? Wala tayo sa linggo, so we'll miss you on this Sunday, but next week I think everything will be back to normal.